And for today's video, mag-unbox tayo ng copper mask. So, ito na siya. So, actually, itong copper mask na to is in-order namin sa TokTok. So, from my friend, she has an account sa TokTok, and then, bumili siya, and then, bumili ako. So, for personal use na din. So, what we have here, so, tingnan natin. So, first time ko. Actually, first time kong bumili sa kanya, but second time ko na to magagamit ng copper mask. Nung unang copper mask kasi, di ba nag-announce dati na bawal siya kasi meron butas or somewhat meron. Hindi siya pwede, parang nag-announce yung government na hindi siya allowed yung copper mask. So ngayon, nag-renovate sila or nag-innovate pala. Nag-innovate sila ng kanilang product. So ito na siya. So, ito yung bago, sealed na. Compare sa dati, hindi ito ganito. And, yung napili ko is gray. So, ito siya, guys. Yun. And then, meron siyang ito. Yeah. Hindi ko alam kung ilang beses itong gagamitin. And, of course, meron siyang dalawang ganito. Yan. So, for di sa talinga. So, mag-assemble tayo mamaya. And then, ito yung manual. Ito siya. Ito yung manual niya. What's in the box? 8 pieces na colored copper mask na logo. And, meron siyang 10 pieces. Ito, 10. And, copper mask na logo. 8 pieces. Ito siya. Blurred. And then, original na tag. Original. So, you got the original. I got the original. So, yun lang siya, guys. So, ngayon, mag-assemble tayo kasi gagamitin ko siya. So, yun. Tapos, ilagay siya.